Hello guys, welcome to my channel, and for today's video I am going to color my hair. No! God, please, no! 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 Yes, I am going to color my hair. So I'm going to ask my mother's assistance, and the color that I want to achieve, the hair color that I want to achieve is ash gray. Yes, ash gray. So I really hope na ma-achieve ko siya, kasi pag hindi, um, madali naman siguro. Madali lang naman mapakulay ulit ang itim pag hindi maganda yung resulta. Okay. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin ko, and then later on, papakulay ako sa mother ko. So, stay tuned guys. So, this is the oxidizer, the developer that I'm going to use. And for the bleaching, ito yung gagamitin ko. And for the ash gray color, ito yung gagamitin ko, ash gray. Kasi ibang developer, 15% kasi to 15% kasi to for this, para sa bleaching na gagamitin. And then for the color, ito na yung 9% na oxidizer ang gagamitin. So yan, magmi-mix ako ngayon, and then sisimulan na namin magkulay ng aking buhok. Hello guys, ito na po yung mixture natin for para sa bleaching. So let's start. A few moments later. So ito na yung resulta ng first bleaching. So medyo majority is orange pa siya. So yung second part nito, gusto ko pa talagang paputiin to. So i-continue ko to bukas. And then after that, yung pangatlo is yung color na ash gray. So stay tuned guys. See you tomorrow. Bye. Hello guys, welcome back. So this is the second day. So i-continue ko ngayon ang pagkukulay ng aking buhok. As you can see, orange na siya. So itatry ko pa siyang i-whiten para sa color, makuha ko talaga yung desired color ko. So wala yung mama ko, so I'll try to, kukulayin ko to na mag-isa. Yung pamangkin ko ayaw niyang gawin kasi natatakot siya baka magkamali, baka masapak ko siya. So ngayon, ako na lang gagawa. Itatry ko kung paano ko to lalagyan ng ko. So, tara! A few inches later. Hello guys, welcome back. So this is the result of the second coating. So medyo lighter siya compared sa atong Bisaya tuloy ako. Mas lighter siya compared nung sa unang coating. So I think pwede na siguro to balok pa sana paputiin para makuha talaga yung ash gray. But I think tonight pag uwi ni mama, I'll ask her na tulungan na lang akong tulungan akong kulayan kasi kanina hindi masyadong, parang hindi marunong yung pamangkin ko. So maybe tonight continue ko siya, maglagay ako ng yung pangkulay na talaga. So bali pangatlo. So stay tuned guys. Hello guys, welcome back. So today kukulayin ko na yung buhok ko ng ash gray. So ito yung solution na gagamitin ko, na 9% of oxidizer and the ash gray color. I hope na maging okay yung resulta niya. And again, wala akong assistant. So ang ending nito is ako lang mag-isa ang kukulay nito. Sige, matatagalan na naman ako nito. So tara! One eternity later. Hello guys, so welcome back. So ito na yung resulta ng aking hair color after 2 bleach and 1 ash gray color. But as you can see, hindi siya ash gray. So hindi ko nakuha yung gusto ko na outcome. But I like it somehow. Parang gusto ko rin siya. Okay lang yung resulta, gusto ko rin.
hindi ko alam kung anong ano dito, parang ash blonde siya na ash brown na ashen, asphalto. Basta may pagka-ash siya na merong konting pagka ano din, may naiwan pa rin yung blonde yung gamay. Naiwan pa rin yung blonde niya, pagka-blonde niya konti. So, yun lang ako na ano. So, pagkatapos kung maligo, napunta ako dun sa mall at saka sabi lang maganda yun daw yung kulay, bagay daw sa akin. So, yun na, ito na guys. So, hope na if yung magbabalak na magpakulay, may suggestion lang siguro is dapat mga 3 times siguro yung puting-puti na talaga yung buhok para makuha yung pagkas. At saka I don't think na yung binili kong kulay is eksakto lang siya dun para maging gray yung buhok. Parang hindi. So, yun guys, yun lang yun. That's all for today. So, if you have any question, please just comment down below, and please, I would really appreciate na if like kayo and subscribe sa akin channel. I would really appreciate. I am dito, anong tawag dito? Ang goal ko is maka 1,000 and then 4,000 watch hours. So, thank you guys for helping me out. Those who are not yet subscribed to my channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. And don't worry, I'll get back to you kasi may mga notification naman. So, that's all for today. That's all for today, guys. So once again, this is Boy Visaya, and thank you so much for watching this video. See you again next time. Mabuhay po tayong lahat. God bless.